Good day po. Ngayon po ay papakita natin kung papaano maglipat ng Green H5P activity na hindi nagpapakita yung activity papunta sa Blue H5P interactive activity. Ngayon pupuntahan po muna natin yung ating editing site kung saan po tayo nag-e-edit. Sa learning zone po natin ay mayroon po tayong tatlong editing sites, which is Kindergarten 1. Sa lower school naman po, ang gagamitin po natin ay lower school grade 1. Kapag sa junior high school hanggang college po, ang gagamitin po natin ay junior high school grade 7. So ngayon po dito sa ipapakita ko po sa inyo ngayon ay ang gagamitin ko po na ay ang junior HS1. So i-click ko po ngayon ito, junior high school grade 7. Ngayon po makita nyo po sa URL ng ating site, ang nakalagay po ay juniorhs1.nclc-mca.edu.ph. Ayan po. So, i-access na po natin yung ating editing site. Ngayon po ay nakapag-login na po tayo sa ating editing site. At i-access na po natin yung mga course kung saan po tayo nag-edit. So, for example, dito sa Junior High School 1, ang subject na i-edit ko ay halimbawa itong MAPE 10. Click po natin ngayon yung course natin. Ngayon dito sa course natin, meron tayong mga iba't ibang mga activities at makikita natin sa icons kung saan po tayo nag-edit yung activity na yon. Halimbawa, kapag color green, ito ay H5P activity na color green. Ayan. So makita nyo marami po tayong mga H5P activities na nandito. Ngayon ang gagawin po natin ay titingnan natin yung bawat activity kung nagpapakita ba or pwedeng mai-access. For example, ay itong quiz number 1, music, true or false. Ito na lang itong quiz number 1, music, multiple choice. Ayan. So makikita po natin na yung ating H5P activity na multiple choice ay hindi nagpapakita. So ang gagawin po natin ay ililipat natin ngayon ito sa blue na H5P interactive activity. Ang unang gagawin po natin ay access po natin yung edit settings. Ito po yung edit settings. Click po natin yan. And hintayin natin na mag-load yung editor ng interactive activity. Ayan, kapag nag-load na po yung interactive activity, makikita po natin sa gilid ay meron siyang copy. Then, sa kabilang gilid naman ay paste and replace. So, ang gagawin po natin ay ililipat natin ngayon muna sa content bank itong question set na ginawa natin. Unang gagawin po natin, click po natin itong copy. And then, pag na-click po natin yan, merong content is copied. No? Then, punta po tayo sa content bank. Right-click po natin. Then, open link in new tab. And then, sa new tab po ay makikita natin ay nandito na po tayo sa content bank. Dito po nakalagay lahat ng Blue H5P interactive activity na ginagawa po natin. Click po natin ngayon itong add. So, based doon sa activity, ito ay question set. Hanapin po natin yung quiz question set. Ito po ngayon. Click po natin tong question set. Hintayin po natin na mag-load yung question set. Kapag nag-load na po yung question set, yung kinapi po natin kanina, ang pipindutin naman natin ay paste and replace. Then, replace content. Yan. Makita natin, same content. Andito yung mga questions na nakalagay dito sa
green na H5P activity. So, ang gagawin natin ngayon ay isa-save natin ito. Click natin ngayon yung save button. Hintayin natin ulit na mag-load. So, ayan. So, makita natin, ito yung dapat na magpakita sa ating interactive activity. So, i-close natin ngayon ito. So, makita natin, andito na yung quiz number 1 music. Yung ating interactive activity na ginawa. Ngayon po ay pupunta tayo sa ating dashboard ng ating course. Right-click, open link in new tab. And then, papalitan natin yung activity na ginawa natin kanina, which is ito. Itong quiz number 1, music multiple choice. So, i-on natin ang editing. Turn editing on. And then, sa unit 1, ilalagay natin ang add activity and resource. So, click po natin yung add activity and resource. Ngayon, dito po ay ilalagay natin yung blue na H5P interactive activity. Ito po. Ayan. So, click po natin yan. And dito sa adding a new H5P interactive activity, kokopyahin po natin kung ano yung description na nilagay natin dito. For example, ito ay quiz number 1 multiple choice. So, ito po yung kokopyahin po natin. Copy lang po natin yan. And then, lagay po natin sa editing H5P. So, Ctrl V, paste natin. Burahin natin yung nakopy na edit settings. Ayan. And then, sa package file, ito po, dito na po natin ilalagay yung mismong activity na galing sa content bank na kinuha natin o yung pinaste natin kanina. So, click po natin tong maliit na file icon dito. And then, click po natin tong content bank. So, click po natin yan. And then, kunin po natin yung ginawa natin kanina. So, makita naman natin kung kailan po natin yan minodify. So, ngayon po ay yung ginawa ko po kanina, ito yung December 5. Ito, quiz multiple choice. So, click po natin yan. And then, i-rename po natin ito as quiz number 1. Ayan, quiz number 1. And then, click po natin yung select this file. Ayan, so ito na po yung ipapakita ng ating blue H5P interactive activity. So, sa H5P options, okay, allow lang natin lahat yan na naka-uncheck. And then, click po natin ang save and return to course para makita natin yung itsura nito sa labas. Okay, so scroll down po tayo. Tingnan natin yung ginawa natin kanina. So, ito na po yon, yung quiz number 1 multiple choice. Kung makita nyo, color blue yung icon ng ating H5P interactive activity. Ngayon, i-aakyat po natin yan sa tapat ng after ng music quiz number 1. Ito, quiz number 1 music. So, select po natin yan. And then, mapupunta na po siya sa taas. Okay? So, ito na po yon. Ang gagawin lang po natin, i-delete na po natin tong quiz number 1 music multiple choice kasi ito na po yon, yung kapalit niya. So, click po natin ito and then delete. No? Ayan. So, ito na po yan. Palitan na po natin yung quiz number 1 music multiple choice. So, ngayon ay ang next naman natin na i-edit ay itong quiz number 1 music. Okay, so same process po ulit. Ang gagawin po natin ay kiklik po natin ulit yan, yung activity.
Okay, so itong activity po na ito ay nagpapakita. So, wala na po tayong babaguhin dito. Okay, so check pa natin yung iba. Question set. Halimbawa ito, summative test. Okay, so ito ay question set din ito. Kaya tignan natin kung paano ulit. So, speed up ko yung process para makita po natin. Click po natin ulit yung edit settings. And hintayin natin na mag-load yung quiz question set. Ayan. So, ito siya. Meron tayong 15 questions. Click po natin ulit yung copy. And then, balik po tayo sa content bank. Ito. Nandito sa taas natin ngayon. Then, add natin ulit ang question set. Ayan. Hintayin po natin ulit na mag-load. And then, yung kinapi po natin kanina, paste and replace po natin ngayon. Replace content. Ayan. So, ito na po yung ating content na kinapi. Ayan. Check lang po natin kung tama lahat. And then, select na po natin yung save. Ayan. So, ito na po yung summative test first quarter music 10. So, close na po natin yan. And then, balik po tayo sa ating ine-edit kanina. Ito yon. Then, mag-add tayo ng activity resource ulit na H5P color blue. So, dito siya sa nakalagay sa first grading period. So, add an activity resource and then H5P interactive activity. Ayan. Okay. So, i-copy lang natin yung mismong pangalan nung activity na nasa color green. Ito. Ayan. Summative test. Okay, copy. And then, lagay po natin dito. Then, click po natin tong files, package file. And then, hanapin po natin yung ginawa natin kanina, which is the summative test first quarter music 10. Okay. So, i-rename lang natin to. Bawa, ito ay summative test first Q. Ayan. Then, select this file. Okay, nag-load na po siya ngayon. And then, ang gagawin po natin ay save and return to course. Ayan. So, makikita po natin ngayon na yung ating summative test first quarter music ay ito na po siya. Lagay natin sa taas. And then, tanggalin na po natin tong green na H5P na hindi nagpapakita. Ayan. So, check po natin kung okay na po siya. Ayan. So, meron ng mga questions. Ayan po. Ngayon po, ito ay same process sa mga ibang H5P interactivity na nandun sa color green. Ang gagawin lang po natin ay ililipat po natin sa color blue na H5P interactive activity. So, yun lang po. Sana po ay nasundan po natin yung ating tutorial. God bless po.